Big time rollback sa presyo ng LPG sumalubong sa consumers ngayong Hunyo. May ulat si Claire Lacanilaw. Sumalubong sa mga consumer ang bawas presyo sa kada kilo ng LPG sa unang araw ng Hunyo. Nasa 6 pesos and 20 centavos ang bawas presyo sa kada kilo ng LPG. Ikinatuwa ng mga negosyante ng kainan ang ipinatupad na big time rollback sa presyo ng LPG. Kung dati nasa 905 pesos ang kada 11 kilograms ng LPG, ngayon mabibili na sa 837 pesos. O syempre natutuwa kami kasi kahit pa paano nakakatulong din sa amin yun. Bawas gastos. Ano po yung sinabi doon sa taas, ma'am? Yung po yung pagpapalit namin dito sa presyo din namin. Kung wala pa silang sinabi, hindi namin mapapalitan. Kaya sa ngayon okay na, bumaba po ng 6.18 per kilo. Ayon sa OIMB, nagpatupad ng bawas presyo sa kada kilo ng LPG dahil bumaba ang demand nito sa pandaigdigang merkado. Nakadahilanan pong bumaba ang contract price ng LPG sa buwan ng June kumpara sa buwan ng Mayo. Sa dahilan po na yung propane po, mahina ang demand for propane na alam naman po natin bahagi ng LPG. So kaya po makakaroon tayo ng rollback. Kasama si Henry Duminsil, Claire Lacanilaw, 1 North Central Luzon.